Hi guys! So, welcome to my channel. Ngayon, nagbe-breakfast ako. Meron ako ditong egg sandwich spread. Ayan. Mukhang masarap. And then, syempre, ang NeuBake white bread by Gardenia. So, 36 pesos lang siya. Sulit to at mabubusog ka talaga. So, tingnan natin siya. Ayan. Yan ang NeuBake white bread by Gardenia. See? Ang fluffy. Fluffy. So, malambot, soft. Tapos, yung size niya ay tamang-tama. Hindi maliit, hindi rin naman ganon kalaki. Tapos, yung kanyang hiwa. Diba? So, tamang-tama lang siya. Masarap to actually kahit walang palaman. Tikman natin. Diba? Masarap siya. Hindi siya yung matamis, hindi rin siya yung yung parang walang lasang tinapay. So, actually, talagang perfect tong bread na to. Kaya ito yung madalas kong kinakain. Pwede siyang walang palaman, pwede rin siyang may palaman. So, ngayon, since meron akong egg sandwich spread dito, so yun naman yung itatry ko dito sa NeuBake white bread by Gardenia. So, let's try. Tingnan natin kung anong magiging lasa niya kapag we put egg sandwich spread sa Gardenia. Dito sa NeuBake white bread ng Gardenia. So, ngayon, titikman ko na siya kung bagay ang NeuBake white bread dito sa palaman. So, titikman natin. Masarap. Siyempre, masarap siya. Hindi na overpower ng NeuBake white bread yung palaman na egg sandwich spread. So, perfect yung bread na to sa ganitong klaseng palaman. So, try nyo guys ang NeuBake white bread by Gardenia. At itutuloy ko na ang pagkain ko ng breakfast. See you guys!